17 katao ang sugatan sa pagsalpok ng isang pampasaherong bus sa isang bahay sa Barangay Esperanza, Pilar, Sorsogon, alas 11:55 kagabi, April 30. Ayon kay Police Captain Brian Bea, Acting Chief of Police ng Pilar Municipal Police Station, mula Visayas patungo sana sa Metro Manila ang bus nang mangyari ang insidente. Inamin naman daw ng driver na nakatulog siya habang nagmamaneho, kaya nawalan siya ng kontrol at nabangga ang bahay. Based po sa initial investigation ng investigator case, nakatulog ang driver, kaya pagdating doon sa my portion, bumangga siya doon sa bahay ni Mr. Ventura. Kasama sa mga sugatan ang 15 pasahero, konduktor at ang bus driver. Maswerte naman na nakaligtas ang mga nakatira sa nabanggang bahay. May mga natalala po tayong accident yan sa lugar na yan, kaya nga po mostly ang mga na-involve yan, yung mga biyahero na malalayo biyahe. And sa kadalasan po na result ng investigation namin ay talagang medyo nakatulog ang driver o nahilip, kaya bumangga o hindi nakaliko ng maayos dun sa kalsada. Kasalukuyang nasa kustudiya ng Pilar MPS ang bus driver at posibleng maharap sa kasong reckless imprudence resulting in damage to property. Muli din na nagpaalala ang otoridad sa mga driver na tiyaking nasa tamang kondisyon ang kanilang katawan, lalo na kung nagmamaneho sa gabi upang maiwasan ang ganitong aksidente. Para sa mga balitang tatak, Bicol, Rose Bilista.